to. Nahulog pang isa ka lubok sa tubig. Ginuo ko po. Basta dito na sa taas sa istante. Ako nang gituwan para mauga. Pero na siya kamay. Pero mautro na. Kay nabasa man sa ulit. Naluwas ang mga dokumento. Hinuna ko talaga ito. Ang akong banaw. Anak ko nahakay naman si Nini. Unya kay si Nini no saka man sa tambis. Daan niya yang ibantayan. Kanya-kanya nang ligtas. Ingko, asa man ni si Nini? Asa man ka Nini? Ma, mo balik ra ko asa man ka pingon. Saka dito sa tambis. Ingko, pag nabali ang tambis si Nini, paing gyapon dito ni pati kay balong-langoy. Hindi itaw kay ino mo sa kumanan. So, kanya-kanya na tawo masa to. Isa ka lang ng kubana. Wala ko pinapuri. Nag-aral man ka ng martial art kay ikaw man ay kuan agi man ka ng training kuan mo imong kaluban na mabuhi ka dili ka mamatay kay karon gabi na magbulag na ta sa maayong kabubuton Ernesto wala na na may choice na ita kay ang tubig nagtingog naman mo ana naman ang tubig nagbuhi naman tapos bata na tagaliog naman ako paglampas mo ano na din adi na mulangoy nako biyaan na akong bana kay si Nini tuan man sa tampis pero si Nini wa siya kahibalo mabali na di ay ang sanga na iyahang gitungtungan pagkanaog ni Joseph pagkanaog karon Nini ang sanga na ana siya lang naanghilan adi sabi ko pastilan kay bitaw paglimpyo bitaw sa kalibutan ikaw nga o kay labot madala ka katong udit mao na to'y paglimpyo tanan na damay tanan mo kita bungkag tong kubo di man na maong kubuha lain to kubo sa una wasdak pagkawasdak no choice yun kay alam mo ang judgment ng Ginoo bagyo lindol hangin lahat na unos mao ng judge sa Panginoon so anita din hina mag-istorya sa kay oras naman o na magoy time nagihatag mo nagilingaw gud talaman mo anhita nay sa kuan kaning tuklas na lihim ni Rizal sa may akong pabasahon ini ikaw ba lupa ng araw ang ating pinalikurang kaugalian hindi na lang magdirekta lupa ng araw may mahiwagang tanglaw mao ni ang kuan bali pero imo ning basahon tanan mas magaling bisa ka sa ano kay kuan man ni history man ni living ikaw ba ibasa Unang salita, lupa ng araw. Ito ba ay isang awit, isang mitolohiya, isang kayamanang lihim, isang engkantadong lugar, isang kapangyarihang lihim, o isang pangitain? Ang sagot ay ngayon nga at pawang tama na nararapat tuklasin at ugnayin para lumitaw ang nawawalang yamang pambansa. Ito ang nawaglit na kulturang Pilipino na siyang pangungunahing susi para magkaisa tayo. Ang lupa ng araw ay hindi lamang basta awit. Ito ang pambansang awit ng Pilipinas na bukal sa loob o maging sa pilitan man ay inaawit ng bawat Pilipino. Ilan kaya ang mga Pinoy ang nakakapansin na ang awit na ito ay higit pa sa isang artikulong liriko ng pambansang tugtugin o awitin na kahit sino ang pumatha ay hindi nawawala ang katagang Tierra Adorada, Land of the Morning Sun o Lupa ng Araw. Sa wikang Espanyol, Tierra Adorada, Haja del Sol de Oriente, su fuego ardiente en Tilatindo está. Sa wikang English, Land of the Morning Sun, Child of the Sun,
returning with fervor, burning thee our souls adore. Sa wikang Pilipino, lupa ng araw ng luwalhati, pagsinta buhay ay langit, sa piling mo aming ligaya, na pag may mang-aapi ang mamatay ng dahil sa iyo. Ang lupa ng araw ay isang mitolohiya na sa pagkakaintindi ng mga Pilipino ay isang kwentong barbero lamang o alamat ni Lula Basyang. Totoo naman na ito ay isang mitolohiya or mythology o alamat, pero tulad din ng parabola, ito ay hindi simbolo lamang o walang katotohanang pinagbabatayan. Ang parabola sa banal na kasulatan ay dati ng katotohanan noon pa nararanasan na kung paniniwalaan at pananampalataya na sa ngayon ng bumabasa ay magaganap na muli ang patutuo sa kanya. Anumang magagandang paniniwalaan ng nakakataas na kaisipan ng tao ay mangyayari at magiging katotohanan ito sa kanyang panahon. Ang lupa ng araw ay isang kayamanang lihim na pinakahalaga sa nawawalang kultura ng mga Pilipino. Ito ay panaman ng lahi ng ibinaon sa pamamagitan ng mga awit, tula, tugtog, sayaw, at iba pang kalinangan upang hindi lubusang maagaw ng mga intrihero o kaya'y sunugin ang burahin ng mga mang-aalipin o dili di kaya iwaglit ng kahit anong baha, lindol, bagyo o dilubyo sa mundo. Ang lupa ng araw ay isang engkantadong lugar o lungsod sa Pilipinas na nasa gawing silangan. Sa dakong sikata ng araw, ang mga taga Luzon at Mindanao ay halos walang nalalaman sa lugar na ito. Pero sa Eastern Visayas sa Eastern Samar ay may isang lungsod na tinatawag na Shining City. Ang lupa ng araw na siyang paniniwalaang sikatan ng haring araw. Pero ang nakakalungkot, kahit naririnig ito ng mga Marino sa ilang siglong pasalin-saling kwento, bihira sa mga katagaroon at lubusang naiiniwala ang interesado rito. Ang ilang may karanasan sa patungo sa lugar na binabanggit ay halos ayaw magpapatuon ng intereso sapagkat anya hindi ito nararapat ihayag sa mga taong hindi karapat-dapat. Ang lupa ng araw ay isang pangitain ng bagong bayan na nahagip ni Gat Jose Rizal, subali tulad ng mga ninunong Pilipino, hindi nararapat ihayag at ilantad sa madla sapagkat naghihintay ng tamang panahon at tamang inihirasyon. Umaasa si Rizal na darating ang takdang oras na maunawaan ng isang lahing bihasa ang lihim ng kanilang pagpupuyat para sa mga kababayan. Ganito ang damdamin ni Rizal na isinasating niya sa papel na Kapitan Pilosopong Tasyo sa kaniyang unang aklat na Nuli Mitanghiri. Di lahat ay natulog sa gabi ng ating mga minuno. Ang lupa ng araw ay isang panahimakas ng kagalakan at kalungkutan, kagalakang hungkag sapagkat tulad sa isang ipinanganak sa hindi kapanahunan, wala mapahabagian ni si Dr. Jose Rizal sa kaniyang natuklasang kayamanang nababalot ng kadiliman at kalaliman. Nahayag ang damdaming ito na bayani sa bibig ni Elias na ng Nuli Mitanghiri. Mamamatay akong di man makikita ang maningning na pagbubukang liwayway sa aking inang bayan. Kayong makakakita, batiin ninyo siya at huwag kalimutan ang mga nalugmok sa dilim ng gabi.
Lupa ng araw, tuklas ng lihim ni Rizal, tubo 1. Kabanata na natanaw ni Rizal ang orinal na pagantian pambayan. Pangitan ni Rizal ngayon ang anak katuparan. Lupa ng araw inilihim ni Rizal. Lupa ng araw pinag-aagawan ng taga-Takanluran. Lupa ng araw may kahiwagang taglaw. Lupa ng araw may mahiwagang taglaw. Lupa ng araw kaduluduluhan ng samar. Lupa ng araw nasa samar ang susing lihim ni Rizal. Lupa ng araw Oster Siniso, yamang lihim ng samar. Samar pala talaga. Lupa ng araw may mahiwagang tanglaw. At ngayon narito na ang walang kamatayang kwento ni Lola Basyang. Usigi mga bata, kupunat iwag ka ng malikot. Ang ating talikurang kaugaliang Pilipino tungkol sa mga kwento-kwento, salin-saling sabi at mga alamat ay naging ugali rin ng mga Europyano. Kahit ang kanilang marurunong mananaliksik at historiador ay naging mahilig sa paniniwala sa asay gayong tradisyon ng mga bansa. Mula pa sa unang Adan at Iba ng Biblia, uso na ang salin-saling sabi sapagkat ito ang paraan ng pagtuturo ng magulang sa mga kabataan. Ang kwento tungkol sa dilubyo o baha ay noon pang panahon ni Noe. Pagsimula at nagkasalin-salin sa maraming nasyon at mga henerasyon. Ang mga kanluraning bansa ang higit na mapaniwalaan sa ganitong paraan. Dangan nga lamang at sila ay higit na mapasiyasa kaysa mga silanganing mahinhin na patunayan dahil sa kanilang patuloy na maghahanap sa paraiso na hindi sa lumugbog ng Atlantis at Lemuria at maging sa nilito ang kahahian ni Mr. John Murray sa parimuan ng silangan. Bago ang pananaw ng mga European dahil lamang sa alamat ng inaasang tagapagligtas na si Padre Juan ng kahit sino man na naman nila ito natagpuan dahil lamang sa saling ida at walang kunyakang kwentuhan ng mga nito. Nakalagpas ang mga Europyano sa 800 taong pagkakasakop ng mga Moros at Turks. Nakapagsimula sila ng pagbabago at pag-iisip at pananaw dahil lamang sa pag-asa kahit alamat lamang na darating ang isang makapangyarihan at makadyos na hari mula sa malayong silangan. Mula ika-12 siglo, nagkaroon naman ng paninimulang katuparan ang pag-asa ng mga kaunlaran. Matagumpay na nakabalik ang isang taga-Pilipinas na si Marco Polo. Mula sa pagbagtas ng dagat Pasipiko, siya ang kaunahang Europyano na nakarating sa lupain ng Mongolia. Nasundan ang mga pagtawid dagat sa silangan sa pagbibigay sigla ni Haring Henry na Portugal na binansang the navigator noon. Nagsimula ang mga ekspedisyon ng mga panunuklas at panakop ni na Loaisia sa Aberdra de Gama, Columbus, Magellan, Villalobos at iba pa, kaya nagkaroon ang mga kanluranin ng tinatawag na Renaissance period. Dumana sila sa drastikong pagbabago hindi lamang sa kanilang kaisipan at pananaw kundi maging sa pisikal o literal. Ang pagbabagong ito ng mga kaunlaranin ay bunga lamang na nakaugaliang paniniwala sa mga magagandang kwento tulad ng misteryo
misteryosong kaharian ni Padre Juan. Ito ang magandang naibunga ng mga pananampalataya sa mga positibo at mabubuting bagay kahit ang pinaniniwalaan ay isang alamat lamang at hindi matiyak kung may katotohanan. Ang mga ninunong Indio ng mga Pilipino mula pa sa sinauna magpahanggang sa panahon ni Dr. Jose Rizal ay mayaman sa mga alamat o kwentong pambayan. Ang alamat tulad din ng parabola ay hindi nangangahulugan na walang katotohanan. Tiyak na ang mga ito ay may matinding batayan, bunga ng kaganapan ayon sa karanasan. Ang alamat ng mga ninuno ay hindi kwentong potsero o pasalinsaling kwento o siksikan ng mga walang katuturan. Kung ang mga pasapasang patutuo ay nagiging malabo at hindi kapanipaniwala, ito marahil ay dahil sa mga tumatanggap ay hindi nariniwala at ang nagsasalin ay hindi malinaw sa kaniyang pagsasaysay. Sa buong Kabisayaan, lalo na sa dako ng Samar, walang sawa at sa walang patid ang bidahan ng bata o matanda, marunong o mayaman, politiko o ordinaryong tao tungkol sa lupa ng araw. Kahit ngayon, kung matyaga kang makikihalubilo sa mga waray, marami kang mapapakinggan, kababangalaghan ang mga nawawalang tao sa lipunan, sa saliliputan, sa sanlibutan, ang lulubitaw na paliparan ng eroplano sa NATO, at lahi o anak ng araw sa Dolores, ang mahiwagang lugar na Kapi Espiritu Santo, ang barangay na Anito, at barangay Kagamutan, bukod pa sa mga misteryosong bayan ng Gamay sa Puli, Oras, Dolores, Tubig at Sulat sa gawing Northern at Eastern Samar na nasakop ng lupa ng araw. Ang mga bagay na akala natin ay kwento-kwento lamang, yaon pala ay may maluluwalhating katotohanan at kadalasan ay nagbubunga ng malaking kaunlaran sa mga naniniwala ng lubos-lubusan. Ang alamat na patungkol sa lupa ng araw ay isang nakakapuspos na nakatotohanan na pinaghahanap ng mga dayuhan, subalit kahina-hinayang sapagkat halos walang maniniwala ng tunay. Ito ay pang-araw-araw na kwentuhan lamang ng mga Samarino, ngunit bihira ang nakakaalam sa mga taga Luzon at Mindanao. Kung mayroon mang Samarinong na maniniwala at nakakarating sa Shining